Mag-uumpisa na po ang raffle. Ang tatawagin lang nila ay 5 tao. Ang 4 na mabunot mauna ay may automatic na 5,000 sa 4 na yun. Tapos yung panlima, siya na yung makakuha ng P6 160. Para walang bias sa mga kapugi, si Boss Dick, itatapon niya yung damit niya sa may part ng gitna na yan, dyan sa may marami na yan. Kung sino makakuha ng damit na yun, sa kanya na yun, tapos siya na rin yung bubunot yan sa may raffle box na yan. Yan, para walang bias sa mga kapugi. Yan, mag-start na ata sila mga kapugi. Nakataya pa lang tayo. Ito mga kapugi yan. Yan yung raffle box. Sige lang. Yan. Sige lang, pagiging mo lang. Ayun na, magtatawag natin sila ng unang 4. Ayun na, Victoria de la Paz daw, Santa Maria, Bulacan. Yan yung mga 4. May mag-receive po ba? Pwede na si Sir, representative. Madam, ikaw na lang. Ayun na, pamangkin na lang kukuha. Pamangkin na lang. Pakita ko lang po sa live. Ayun na, i-claim na yung 5,000. Moto JP, andito si Moto JP. Ayan. Ayan. Nandito po, taga-Bulacan po yung nanalo, ha? Taga-Bulacan. Taga-Bulacan na nanalo. Ayun na, final na. So, dito na, P6 na. Ikatapon na yung t-shirt. Kung sino makakapulot niyan, siya nang bubunot para sa raffle para sa grand prize na P6 160.
Baka matunda tayo. Kaya ka, abono pa yan. Binakasa sa puno. Okay. Yan yung natapos sa may gitna, oh, sa maraming tao. Ayan. Okay. Wait, guys. Harapan mo na lang kaya. Ayan na. Boss Dexy! Yan, taga-Kamanaba. Ayan, Boss! Halika dito, boss! Ang dami pinipigil mo yan. ito yung pupunta mo. Mananalo. Si Boss Lexi na Ayun abuno. na, Manandaya. Siya po yung pinipigil, taga-Kamanaba, si Boss Dexy. Yan. Wait lang. Tapos, diretso na tayo. Ayan, Boss Dexy. Harap po kayo sa ating camera mo, boss. Ayan na, walang hawak. TCX 160. Yan na, bubunutin na. Ayan na. Yan na, bubunutin na. Walang issue. Yan yung Basa. serial number 0, 0, 2, 0, 5. Hindi, 6, 8. Name, Aaron Cruz from Aguilo, Pateros. Ayan. Agu Pateros, Mary Luz, Jackpot, P6. From Pateros. Ayan. Cellphone number 0916. Ayos. Ayun yung P6, oh. Pakita mo lang sa live. Ayan. Meron, Cruz. Ayun yung P6. Ayos. Claim na, uya na. Uya na mga kabugi.